ulas isang ka? 995. Makita na kita dito. Umakal ka. Pwede ito nagtagtingan mo dito? Marami na kaya. Amin? Adin sa amin pa siya nagtagapos. Ado po rin alay ito. Sino ito? Magnon. Ay. Pressure mo. Ay, ito na papansan ko na. Ito, malamang dyan ba? Ay, di ba pati po kung dinakulan naman ako? Malawlaw ko na ito hindi dyan. Hindi, siya po naman. Kasi baga pinagbihan ng parang daging. At ang pagkatang pagkagawa ng hindi nalawala sa ilang aja. Baga di ba yung hindi ba Sinagawa mo ba rin yun ba? Dito, sasarang mo na. Ay, may takong buto na nagdakos siya. Alam mo, kasungsungad ang tatay na nagtimada na. At sama ang turo yun. Hindi ganyan, susunod yun. Parang nag-niblo. Hindi palang pimanot siya sa dulo. Ay, ito nagpunto na. Ano kami nabakami? Nalawag arod pala deta. Damasil siguro deta tampa-tampam. Minti. Yakin ba sa atin? Yugin. Buding. Buding na yun. Tak lang ang tangkirang ko. Nung lodi baka